Hi guys! So, asa ta karon? Naami sa Divisoria! Kauban si Ate Baby Lo! Kain tayo! Mga unta! Mga unta! Muna mong food! Sa Razon! And the lemon! Lemon juice! Karon, bahala na. Pataka lang migpalit. Kung anong makita namin maganda, yun lang. Bilhin namin. Lang white. White na lang. White na lang. White. Ano bilhin mo? Spider-Man. Walking sa DV. Lakaw-lakaw. Pili-pili. Makapal siya. Nag-uulan sa gawas. My gosh. Pero okay lang. Basang-basa sa ulan. Mahilig ako sa turban ko. Cute yan. Nice, no? Si ate, nakapalit og jumper. 40. 20 na lang, te. 720. Mababa na po yun, ma'am. Yun lang po kasi ang amin. Joke lang, joke lang. Oh, di ba? Bariya lang po sa umaga. Kahit hapon na. Hapon. Asa banta, te? Mangita ta og top. Sige. Rani mo. President, naman lagi ka diri. Nice to meet you. Pero yung ano yung salita niya yung siya gabi. Mangita, may mga blouse. Simple lang. Ganahan ka sa mga maleta, no? Nindot. Gustuhan mo? Oo nga, ang ganda eh. Sabi ko, iniisip ko simple. Ayan, para may kapalit, syempre. Para bang, imported. Tsaka sale pag dalawa bibilhin. Sale? Mas mahal pag Isa-isa. Okay sa'yo? Mm-hmm. Pasado. Oo, maganda. Iniisip ko, baka hingin ni Luisa. Sa'yo yan. Sabihin yun. Akin na lang yung isa. Suotin mo na. Dalawa suotin mo yung pansin. Laki. Hello. Hi. Nasaan tayo? Hey guys. Naami si Karun sa Divisoria. Nag-ikot-ikot lang kami. Frame ang bahay. Yes. Para pwedeng tumawad. 120 pesos only. Barato. Cute. Ang cute nito. Ate, how much? This one? 4. Wala nang bawang. Mahal. Thank you. Oh, wiggy. Ay, kailangan ko ito sa pageant. Kung may kapal na pageant. Magkano itong ganito ka-cute? Wow, ang dami. But these are all replicas. Cute yan. Buying for my yaya! Cute naman, binibilan man ang cute. Ganda. The blue one. Oh. Here, where's back dress? Kaya pa? Fresh pa din. Ikakasal ka na. Here comes the bride. All just pangita mig tela. Hi! Ilang mga barong onindot. Mga barato, mga tela. Ano po yun, ma'am? Cotton? Tanawa. Oo, dyan, te. Cutie pie. Murag kay Belle. Ano po? Ano? Instagram story. Instagram. Ang ganda ng dress. Pero chiffon, gusto ko rin yung
Oo. Malambot lang siya. Ang ganda. Ang maganda. Yan, pang bata. So cute, Flora. Ya ulo. Kala ko hopya manikap. Ito lang ate yung choices. Wala nang ano. Maganda. Pang gym sana, love. Yung Dito lang yung matatagpuan. O yung Is CM ayaw Club. pang committee. Sige. Attack! At paan po, dito lang yung matatagpuan sa Dubai, Soria. Ito kaya. Dito Yeah, na kayo Dubai. bumili. Dubai, Soria. Magkano ganito, Parang ate? masyal. 150. 150. Tatlo na. Ito. Oh my God. Oh my God. Why are we here? I love it here. Diba? Oh my God. Di ba ba kayo, madam? 50 pesos lang. Para saan lang 300. Magkano to? 180 dyan. Love, patulong pumili. Parang mas okay to. Ito. Eh, maganda yung strawberry din. Cute. Pero yung... Di ba naipalit yung ibang design? Ang cute sa lahat to. 180. And Hindi, ito 180. Gusto ko yung strawberry. Diba Ah, yung may print. yung may print. Tapos itong stripe. 180. Same nito. Lahat yan? Wow! Isa? Isang Ilan na to? Ay, isang gusto na. Ay, bibili ako. Bili rin ako. Wala akong medyas. Magkano? Wala rin kami medyas po. Ito, maganda to. Ito, maganda to. Magkano Mas ate? mahal to. 250. Mas mahal. Ilan to? 12. Ano yung 12? 12. Ayan! Chinese kasi yan. Ito, ilan to? 12 din. 12 din. Tayo, Taiwan yung may art. Sawari ka! Sorry ko. Malit may og medyas. Kay mga baho na mong medyas, mga... Ano daw? Gisi-gisi na mong medyas. Char. 250 pesos. Ano kayo? What's 250 in Chinese? In Ipam sa man. Ipam saman. Parang saman, parang tayong suman. Parang gano'n. Parang tayong suman, gano'n. Oh my gosh. May iba-ibang design. Nakala Yes. ko ano. Ayan, para mawala ang aslum sa imong sili. May full socks na ako! Sa mall, mahal to si 150! Yuhu! Medyas party! 20 pesos sa arte. Oh, libre na rin. Yahoo! It's 40 pesos! Saan ka pa? Madam, dalawa food socks. Salamat! Whoop, whoop. Straight ahead. Straight. May energy kami kasi may aircon na, guys. Kami na super Julieta Versosa. Yung ayaw mo gumalaw. Hey! Oh my God! Why so cute? Ano bilhin mo? Net, hairnet is 10 pesos only. Ah, para pag mag-makeup, Yeah, walang parang hindi siya malagyan. na, yung mga hair. Binapatungan lang po nila, ma'am. Actually, 5 pesos lang siya. Charing. Lashes! Woohoo! Bongga. Bongga ka, guys. MTO. Ha? Made to order? Yeah. Sadya niya yung hinahanap kong earrings. Mahaba lang siya. Ayan, guys. Naadi ay nga nasa Divisoria. Ako ay nagpaganyan sa Cebu pa. Sa Ayala. 60 pesos lang, te. Tinuod. Ate, why you're so pretty daw? Why you're so pretty? Why you're so pretty? Baka gusto to ni baby, oh. Patient daw send daw. Cute! Electric fan. Patient daw send daw. Picture. Ito manual. Tuloy na maganda. Hello. Vlog. Manual. Ang cute. Diba? Oo. Hindi. Ano na, Erika? Ay! Ka ba? Di ba may Colgate na brush? Oo.
Kamusta naman ang Colgate Gigante? Uy, golden gift! At least katunog ng Colgate. Choy lahi. Ito ko kaya anak ko marunong maglakad. Ito ano abubot ni gulong ko. No one can beat Jollibee! Hungry! Jollibee mas happy! It's my merienda. Buti pa sa Jollibee, ako ang biten. Biten na biten. Ako naman, hoping for more. Joke lang. And lemon, strawberry lemon. Erica, uwi na tayo? Okay. Oh my God, we're tired! Ito na oh. Ayun yung bag. And Oh. Uwi na. Kay gabiin na dyan, guys. As in, gabiin na. Salamat kaayo. Don't forget to subscribe.